Patakin na, soy. Ready.
One,
Ano number ko? Tuhod mo!
Kalaban kayo! Giant! So, because of that stocks, sapagat todo sa mga kakao, kapasadya, kapatambay kay Sir Kagam Flores, partnership kay Jimmy Styles, and the new Richard Caleb. So, sa mga subscriber ni Ilonggo Sigurong Vlog, awang kita na. Sir, invite na subscribe, follow ang mga page. Ang mga tag na gawa ng malayod sa basketball. Ngayon nagbigalis ka na, no? Ini ang aming pagdayo. Kita na ito nga barangay sa Bilog na Iloilo. Sa aming pagdayo, masalamat ako na may mga tao na nanakag sa angkay, effort, at oras amon para makakita sa inyong barangay. At ini ang first tayo ng mga sa Gatao. Pangod sa General, kay John Flores, Sir John Flores, Coach Butchik, kay Sir Tim, owner sa Jimmy Styles, kay Mayor Richard Caleb, no? Papasalamat din kami na nanonotice ang among balahibo. Actually, ang ako rin mga players na basketball team, parehas kay Jimmy Styles, sa ilang pag-expose sa mga players. Dahil sa Bilog ng Iloilo. Kung gusto nyo ma-follow ang aming page, i-type nyo lang ang Ilonggo Vlogs. Isa sa nakasunod sa Max National, nag-expose ang mga players sa ilang lugar, ay nagadayo pa sa ibang barangay. Sana salamat din sa tanan, salamat sa mga nag-invite sa amon, sa mga salamat din ka madamo. Salamat din tao. Thank you, sir. Sabihin, kami kami sa mga ito. Thank you man sa Sir Coach Butchik, kay Sir Jatan Flores, kay Manager na Jay Brown, pagdala din kay Ilonggo Sigurong Vlog, and thank you man kay Jimmy Styles, kapag-buling pa sa dyan, ang matang play kay Isubong Magabili.
Thank you, sir. Master Body.
Yan.